Hi! Magandang araw! Tara, samahan niyo ako sa aking vlog for today na a day with my Vietnamese friends. Sa gitna ng abalang araw at paulit-ulit na routine, minsan may mga sandaling hindi planado pero tumatatak. Half day nga lang pala ako sa aking trabaho ngayong araw. Ganito sa kaisya namin or sa company namin tuwing end of the month. Laging half day lang kami or minsan walang pasok. Depende kung saan ka natapat. At dahil half day lang ako, yay! Ibig sabihin, free ako ng hapon. At maya-maya nga, isang imbitasyon mula sa aking kaibigang Vietnamese ang nagsisimula ng isang hindi na namang malilimutang bonding moment. Simpleng laro ng badminton, katahimikan sa tabi ng tubig habang nagfi-fishing at mga ngiting sumabay sa paglubog ng araw. Badminton. Simple, pero palaging masaya, lalo na kapag may kaunting harutan, tawanan at friendly competition. Kahit malakas ang hangin at halos hindi na namin matamaan ng shuttlecock, tuloy pa rin ang laro. Parang walang makakapigil sa amin. Hindi ulan, hindi hangin, basta't masaya. Bawat sablay na palo, nauuwi sa tawanan. Bawat habol, parang laban sa hangin, pero may kasamang ngiti. Parang bumalik kami sa pagiging bata. Walang iniisip kundi ang kasalukuyan. Sa gitna ng kalokohan at simpleng kasiyahan, doon mo mas lalong mararamdaman ang koneksyon. After namin mag-badminton, pumunta kami sa malapit na kawa dito sa amin. Bitbit ang pamimingwit, bag para sa huli, at ang bisikleta naming saksi sa mga simpleng ligaya ng buhay. Tabirari do? Oh, honto? Diyan mo? Oh, honto? Hindi ko alam kung anong puno ito, pero yung kanyang dahon ay parang sakura at yung kanyang bunga ay parang cherry. Pagdating namin sa kawa ay ine-ready ang pamingwit. Simple lang ang plano, mamingwit, makihalubilo at magpahinga. Inayos ang pain, inihagis ang pamingwit, pero hindi talaga isda ang habol namin, kundi yung pahinga sa gitna ng ingay ng mundo. Sobrang gusto ko ang ganitong gawain, hindi lang dahil sa isda, kundi dahil sa kwento, tawanan, at connection na nabubuo habang hinihintay ang huli. Habang naghihintay ka ng huli, natututo ka ring magpasensya, makinig at huminga. Sa mundo ngayon na lahat minamadali, bihira na ang sandaling ganito, kung may katahimikan. Tawanan kapag ang inangat mong pamimingwit, itali lang pala. Pero doon mo marirealize, minsan hindi talaga tungkol sa resulta. Ang mahalaga, yung kasama mong naghihintay at tumatawa sa'yo. Ang tunay na ligaya ay hindi sa resulta, kundi sa kasama mo sa proseso. Mga taong hindi ka iiwan kahit wala kang nahuli. Sa bawat tawa at kwentuhan, na pagkanto ko, napakasarap pala sa pakiramdam yung may mga taong malapit lang, literal at emotional. Yung kahit walang plano, basta may samahan, sapat na. Minsan, sa mga ganitong simpleng bagay mo mararamdaman ang totoo. Ang buhay ay hindi palaging seryoso.
Dapat marunong ka ring tumawa at magpahinga. Minasang, mayasa agak goji mah dibutin itu? Iya, itu sih. Hah? Sore. Untuk itu? Betul? Yang di ini tak? Nah, nanti. Sa ganitong katahimikan mo mapapansin na kahit malayo sa pamilya, kahit may pagod sa trabaho, may mga sandaling magpaparamdam sa iyo na hindi ka nag-iisa. Bilang isang OFW, napakahalaga ng ganitong connection.寂しいなあなあじゃ花。まだ綺麗よ。そうですねじゃMaya-maya ay dumating rin ang isa pa naming kaibigan. Mas nadagdagan pa ang saya. Isang simpleng aktibidad pero ang daming naidudulot na aliw at ligaya.
Totoo nga, hindi mo na kailangan ng malalayong destinasyon para sumaya. Minsan, sapat na ang sapa, pamingwit at kaibigan. Wala nga kaming nahuling isda, pero umuwi kaming mas magaan ang pakiramdam. May mga pagkakataong hindi mo madadala sa bahay ang bunga ng ginawa mo, pero may uwi mo ang alaala. Wala kami nahuling isda. Kambiras. Sayonara. Thank you, guys. Rene. Uy! Ito ang mga munting tagpo na nagpapagaan ng puso. Isang paalala na kahit sa ibang bansa, may bahay pa rin sa piling ng mga tunay na kaibigan. Kapag totoo ang kasama mo, kahit walang kwentang trip, nagiging memorable ito. Iyon ang sekreto ng buhay OFW, ang hanapin ang saya sa gitna ng lungkot. Hindi lahat ng huli ay isda. Minsan, ang nahuhuli mo ay alaala, pagkakaibigan at totoong kaligayahan.